our first ever episode of Makeup Looks. So if you wanna know kung paano ko ginawa itong makeup look na to at kung ano yung thoughts ko using Sace Lady Cosmetics, please keep on watching. So, try muna natin ang kanilang all matte Pore Invisible Moisturizing Smooth Primer. Okay, so packaging is good, as in sobrang social ng packaging nila, guys. Para siyang mamahalin pagdating sa ganyang mga kulay-kulay. Pero yung pagkaka-layout, yung font, hindi masyado, medyo cheap looking. At saka yung pinaka-size itself, guys, mukha siyang trial size. Kaya siya mura kasi ganito lang kaliit yung packaging niya. So parang nagtatry ka ng products, gano'n. Hindi siya full size compared sa ibang mga makeup products, sa ibang mga primer. Kaya maintindihan mo talaga kung bakit mura lang siya. So, dati talaga medyo iffy ako i-try itong mga ganitong brand sa Lazada and Shopee kasi baka ito lang yung mga OEM makeups. Alam mo yun, yung gagawa lang yung production or manufacturer ng isang primer, tapos lalagay mo lang yung brand mo, ganyan. Hindi naman nila finormulate talaga. Yung mga ganon, medyo nakakatakot kasi yung mga ganon. Alam mo yung mga fake makeup, something ganon. Anyway, so, nabili ko tong all matte primer at saka full cover concealer for 180 pesos. Dalawa na sila. So, gagamitin ko muna itong primer. Okay? Clear siya, guys. Ayan yung consistency niya. And, i-apply ko siya using kung mapapakuha yung brush ko, no? Using a very dense brush. Ooh, it's so soft. Oh, ayun. So, lalagay ko siya full face, guys, kasi full coverage ang makeup natin today. So, this is half of my face na may primer at ito yung wala. And as you can see, medyo naging cool toned yung skin ko dito. Tapos, hindi na ganun kakita yung mga pores. Yan, sobrang soft niya sa skin, as in. Okay, next one, we have, mamaya na yung concealer. So, meron tayo nitong Longwear Foundation, Medium Coverage, Poreless Matte, Waterproof Foundation, which is 120 pesos. So, ang kinuha kong shade ay number 3, Light Natural, kasi medyo magulo yung shades nila dun sa mga swatches nila. Tapos parang ito, mas dark siya kasi dun sa natural. So, kinuha ko ito. Pero I think, masyado siyang light para sa skin ko. Ayan, makikita nyo dyan, airless pump sila. So, habang ginagamit mo yan, umaangat tong tab na to sa ilalim. Parang pinupush niya yung product pataas. Alright. So, gagamit ako ng flat top na brush. Ayan. Ito yung ginagamit ko kapag gusto ko yung full coverage makeup. Ganyan. Sabi niya lang naman dito, medium coverage, poreless matte. Okay, definitely maputik siya sa aking skin. May amoy din siya, guys. Amoy pabango. Ano ba ang pabango eh? Basta ang tapang na amoy niya. Para siya almost perfume na yung scent niya. Okay, guys. Since hindi ko na naman shade ang aking foundation, as usual, i-disregard natin ng i-disregard natin yung shade at tingnan lang natin yung pinaka-performance niya sa skin ko. Okay, very easy to blend, lalo na kapag ginamitan mo siya ng beauty sponge. And, medium coverage talaga siya, tinan niyo. Konti na lang yung hindi niya natatakpan. Okay, buildable naman yung coverage niya. Ngayon, hindi na masyadong kita yung veins. Hindi katulad kanina. Okay, there! Next one, doon tayo sa concealer. Actually, meron akong dalawang concealer dito. Yung full cover concealer na kasama ng primer at itong waterproof concealer, full coverage, something, 99 pesos. So, ito kasama sa 180, ito 99 pesos. And this reminds me of Born This Way concealer, guys. Tinan nyo yung ano niya, yung packaging. Diba? Anyway, wala namang Born This Way, pero wait. So, same shade siya, number 3. Light natural pa rin. So, hindi ko alam kung anong pinagkaiba niya. So, eto munang stick, gagamitin natin dito. Ay, stick. Eto may wand. Gamitin natin siya dito sa part na ito na kayo. Oh, ang full ng coverage niya pagkalagay mo sa skin. Wala siya amoy. Just good. Oh, ang full ng... Oh my gosh.
full coverage nga itong concealer na to. Gusto ko to. Ooh, I love it. Sana lang hindi siya mag-crease. Wait lang, magsa-start na siya mag-crease dito sa unahan. Okay, dito na tayo sa kabilang concealer. Itong full cover concealer na kasama doon sa primer. Oh, medyo full coverage din to. Medyo na-shook ako kasi hindi ko siya ina-expect. Ba't ganun? Parang parehas lang sila. Ang full coverage din itong isa, oh. Tapos na-blend din siya. Wait. Mas creamy itong nandito sa squishy dito sa squishy packaging na to. Mas liquid siya kasi dun sa wand. Pero same performance lang naman sila. Mas madali lang i-blend itong nandito. Pero same lang sila na full coverage. Next, wala akong nakuha sa kanilang fine na powder. So, meron tayong pressed powder dito. Pero, bago natin yan gagamitin muna natin itong Juicy Liquid Blusher. Ayan. Natural looking, lightweight, non-greasy. Okay, this is 99 pesos. Shade number 5 in Dolce Vita. Ano? Ang dali niyang i-blend, guys. At saka, alam niyo naman, medyo addict ako sa mga ganitong type, yung mga liquid blush, ganyan. Ano siya amoy? Siguro yung pagka-natural looking niya, depende sa skin tone mo kung anong bagay na kulay talaga sa'yo. Sa akin kasi medyo hindi siya ano. Kasi ang bagay sa akin, I think, yung mga pinky peach. Eto, straight up pink lang siya. Still, lagyan ko na lang siya dito sa kabilang cheeks. Okay lang naman to, guys. Wala akong reklamo sa kanya. Napakadali niyang gamitin. At saka pwede nyo rin gamitin yung fingers nyo, lalo na kapag nagmamadali kayo, ganyan, okay, natural makeup lang ini-aim nyo. Oh my gosh! Meron pala silang makeup brush set. Ito naman medyo mahal na to, 399 pesos. Pero meron ka na 10 pieces of face and eye makeup brushes. Ayan. So guys, pasensya na rin pala sa... Hinugasan ko na to, guys. Hinugasan ko na to before ko gamitin today. Pasensya na rin pala sa audio natin. Baka medyo echoey. Sorry for that. Kasi wala pang masyadong gamit dito sa kwarto ko sa taas. So, nag-echo pa yung voice ko. Okay, pwede na ako, I think. Pwede na ako mag-set ng powder. Ito yung face powder, Poreless Silky Matte. This is 99 pesos. Pure beige. Number 3 din yung shade niya, pero pure beige na yung pangalan. Pero yung iba, light natural. Ba't ganun? Anyway, ito yung biggest brush nila dito. Well, I guess, ito na yung face brush nila. Ang ganda ng brushes nila, o bongga. Diba? Kung gusto mong manaksak, pwede ito. Tapos, ayan, medyo maliit siya, actually. Para lang siyang blush brush. Pero, this will do. Konting powder lang sa under eyes kasi medyo malala na yung concealer natin dyan. Sobrang full coverage ng concealer nila. At saka full coverage na din. Almost full coverage na rin yung foundation natin. Okay naman tong powder so far. Wala naman siyang, tawag dito. Hindi niya naman nagagawang cakey yung makeup na nandito na sa face ko. Lalo na sa under eyes. Konti lang naman yung nilagay ko dyan. Pero considering na sobrang daming products na yun, sobrang daming products na nandyan sa under eyes ko, diba? Okay. Next ay pangkilay. Okay, pangkilay, where are you? Okay, ang ganda ng pangkilay nila, guys, kasi meron kang makukuhang ganito. This is how much? 129 pesos. May makukuha kang ganito. Wait, i-adjust ko siya dito sa finger ko kasi medyo maluwag. Sorry. Meron tayong ganyan. So, ang kinuha akong shade ay shade number 1, light brown. Bakit light brown? Kasi blonde yung buhok ko, pero nag-ano ako ng gray, tapos nakita niyo medyo green, may yellow. Medyo magulo yung buhok ko, guys. Huwag niyo naman pansinin niya. So, meron tayong light brown. At kapag binili mo siya, may libre siyang ganito, may libre siyang ganito. Ito talagang bibili mo. Tapos, meron siyang dalawang brushes na ganyan yung tip. Magkaiba yung tip niya. Yung isa angled, yung isa
pang eyeliner. Pero medyo buwag-hag. So, baka yun ko rin magamit to. At saka, meron siyang tracer. Ayan, meron siyang template, eyebrow template. Pero hindi ko na gagamitin yan kasi I do my own brush. Charot. So, gagamitin ko na lang itong mini na brush na kasama dito sa set na to na angled. Yung angled brush. That's not it. So, i-shape ko muna yung dulo ng brows ko. Masyado siyang warm. Okay. Medyo okay naman tong brush nila, guys. Maganda to. Feeling ko magagamit nyo to kesa dun sa isa. Kasi buhag-hag yung isa, para na siyang eyeshadow brush. This is good! Tsaka hindi rin madaling mag-set itong nandito. Kahit nakatapat sa akin yung aircon at electric fan right now. Hindi rin siya ganun kadaling mag-set. May mga nagamit kasi ako ng ganito mga brow gel na sobrang daling mag-set. Nung hindi ko pa tapos magkilay, eto yun na. I love it! Sobrang dali niyang gamitin, guys. Lalo na kung sanay na sanay ka na mag-pack na kilay. Okay, guys, I'm back at sobrang konti lang na nagamit ko, guys. Hindi niya pa naubos yung isang squirt ng, ng tinted brow gel. So, nasasayangan ako. Saan ko dadalhin to? Okay, so, sobrang cakey na ng face ko right now. Tignan niyo yung under eyes ko. Zoom in ko yung, yung mirror ko, yung other side. Nangyayari sa'yo. Well, gamitin ko muna to itong Happy Skin. Ito. Happy Skin something. Fresh Morning Dew Cooling UV Mist. Tapos, saan na-save? Yung under eye ko. Aha! Lumala. Okay. I can do this. Do not panic. 2 hours later. Parang blanco na yun nandyan. Well, ko na lang siya, papowderan ko na lang siya. Ayoko na siyang patungan pa ng cream. Kasi sobrang, nasisira na ng makeup natin. Gawin na lang natin siya paraan para hindi na siya mukhang may space dyan. Next, for the eyes. Eyeshadow nila, guys. This is, how much are you? 210 pesos. Ito ang pinakamahal na makeup product dito sa collection nila. And this is in shade number 3. Whoa! Yes. Medyo warm. At feeling ko hindi tayo makakagawa ng smoky eye dito. Kasi tignan nyo naman yung mga kulay niya. Parang nasa peach, brick colors, mga ganon. So, I will try my best na medyo elegant looking. So, first one, I will use the shade. Wala siyang shading. Meron pala. Kasi hindi ko alam kung alin dito. Paano ba ito? Ito. This is warm. Ayan. Lagay ko lang siya as my transition shade sa aking eyes. Wow! Kita mo agad yung pigment niya. And it's blending. Getting a smaller brush na medyo dense. Ayan. Kunin ko itong nasa dulo na to. Hindi ko na sabihin yung shade. Hindi ko naman alam kung magkakatapat ba to or kung paano dito, gano'n din dito. Turo ko na lang sa inyo. Lagay natin siya dito sa crease area. Next one. Ay, ito! Mas gusto ko to. Gusto ko itong terracotta shade. Kuha ko ng bagong brush. Mas maliit, guys. Yan. Lagay natin siya sa buong eyelids. Kaya lang, trip lang. Ang ganda! Oh my God, parang sunset. Blue. Oh my God, I love it. The metallic waterproof eyeshadow something. 80 pesos lang to, guys. At medyo maliit siya as expected. Yan, medyo maliit. So, ito yung shade na nakuha ko. This is in shade number 8. At medyo pink. Hindi siya bagay sa makeup look natin right now. Okay, so gamit tayo ng ibang shade. Gagamit ako ng shade from this palette. So, gagamitin ko na lang ay ito. This one. So, babasain ko muna itong brush ko para ma-foil natin yung eyeshadow. Hindi ako mahilig mag-cut crease. So, lalagay lang natin ito dito sa may unahan hanggang dito sa gitna. Pa-fade out. Okay, parang di effective yung pag-fold. Oh, okay, ayan. Kasi ang patchy. Ang patchy. Okay. Gamitin ko na lang yung fingers ko. Ring finger. Yon! Yun o. Impact.
Ganyan lang tayo, sis. Okay? Getting my brush na ginamit ko for the transition shade kanina. Ay! Concealer pala to. Ano? Nagpanik ako, sorry. Okay, ito na. For real na tong brush na to. Okay, blend ko yung edges. Tapos, ito na yun. Ito pala, yung pang terracotta shade natin. Ito. Okay, so, using the same brush, dun ulit tayo sa terracotta shade. Pero, ganito lang. Kasi ilalagay natin siya dito sa under eyes. Para magkakulay. Para even out lang yung shadow natin. Be careful na huwag niyo masyado mag-drag down yung color. Kasi, magmumukha na yung part ng eyebags dito. Wala akong eyeliner. So, magpo-proceed na lang ako sa, ano bang plano ko sa live. Okay, gagamitin ko na lang tong etong eyebrow gel natin. So, ito, gamit ako nitong brush na to. So, para lang maano ko siya, para lang merong outline yung eyes, para hindi kita yung band ng falsies na lalagay ko. Okay guys, so far, ito na ang wino-work natin. Ang wino-work out natin ngayon. So, naglagay lang ako nitong Intuit popping eyeliner dito. Nag-tightline lang ako ng eyes para medyo maging smoky siya ng konti. And now, gagamitin ko yung Teviant eyeliner para mag-wing liner to make this look very, very, very glam. So, kung mapapansin nyo, wala na yung yellow glitter or yellow shimmer dito sa eyes ko. Pinatungan ko siya ditong darkest shimmer na nandito sa palette. And I think this looks better kasi yung kanina, medyo off yung kanina. So, mag-wing liner lang ako using my Teviant wing liner. So, yung wing muna. Yeah. Yung saktong liner lang naman. Hindi naman siya nothing over. Ang hirap mag-eyeliner kapag may falsies ka na, no? Ang hirap. Kasi parang wala akong makikita. Okay, so kuha ko ng brush na ganitong type. Yung flat yung side niya, tapos fluffy. Ito yung gagamitin ko for nose contour. Pero itong bronzer din yung gagamitin ko para hindi over. Para magmukha lang siyang shadow. Hindi siya magmukhang in-sculpt mo yung nose mo. Waterproof lipstick, tapos may liquid lipstick yung kabilang side. So, ito yung lipstick part na ang liit niya lang. Mas malaki pa yung ilong ko sa kanya. Medyo maliit to guys. Ayan. Yung lipstick at saka ito yung liquid lipstick part sa ilalim. This is in the shade number 11. Kasi wala na rin silang shade nun. Pumili ako. Medyo corally pink. Ang fruity ng amoy niya. Sana hindi ko makain. Pero, ang dali niyang i-glide sa lips. Sobrang smooth. So, hindi ko na siya masyadong kakapalan kasi gagamitin pa natin yung liquid lipstick side. Hindi ko alam kung matte to guys. Yun ang malalaman natin kung matte ba to. But parang wala siya nalalagay. Okay, so this is my full face of makeup using Sace Lady products. Well, as much as I wanted na maging super glam yung makeup natin, hindi kinaya because limited lang pala yung kulay ng eyeshadow natin. Kasi akala ko meron ditong dark. Ayan, kita niyo, ayan o. Akala ko matte to. Shimmer pala siya. So, hindi siya naging smoky. Like, ina-expect ko yung gusto kong i-achieve. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching this video. I hope you guys enjoyed watching. And let me know sa comments down below kung ano yung mga products na gusto nyo i-try from Sace Lady. At saka kung ano yung mga products na na-try nyo na from them na hindi ko na-try dito, na sobrang i-recommend nyo sa akin. Ayun lang guys. Thank you so much for watching this video, and I will see you on my next one.